At syempre, meron ka rin Ferrero. At syempre, hindi lang yan. Meron ka rin teddy bear. Para sa gabi, may yakap-yakapin ka. Okay, at syempre, hindi lang yan. Meron ka rin balloon. Halika dito, Tay! Wala yung nag-sponsor. Yung nag-sponsor? Walang-wala. Oh, no! At saka meron din kayong cake. Ayan. At syempre dito ka, ate. Meron pa tayong isang sorpresa. Okay! Labas na! Ayun na. Ano? Diba? Akala ko siya mamakita. Yan ang sorpresa. O, ate, may tatanggap ko. O, diba? O, diba? Ngayon, andyan na si Sam. O, nagkatotoo ang iyong wish. Okay, Ma'am Charis, bago niyo pa-blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Ayan, isa pa! Happy birthday, Ma'am Charis! Ayan, at syempre, ang energy niya. Lapit ka, sir, lapit ka. Bigay yung bouquet. Bigay ang bouquet. Ano naman? Nalabay natin ah. Sir! Ambassador ng National Youth Commission na. Dahil nandito na rin kayo, kailangan nyo bigyan ng message si ate. Personal na yun. Bahala ka na. Baka naman ito, ikaw. Message yan. Happy birthday and binigyan mo ako ng chance. Kasi almost 2 years na sinuyo ko ito. Then binigyan mo ako ng chance. Thank you. Wala bang kiss dyan?
Oh, botong-boto, di ba, sir? Okay, kiss! Tawag tinapong po na tao. Oh, wala na rin. Kiss! Kahit sa chick lang. First time. Okay. First time. So, sa lip to lip. May simula. Okay, kiss ka. Okay, sa noo. Ayan! Happy birthday! Uso tayo doon, sir. Uso tayo doon. Okay, tatay. Ano pong yung message sa inyong anak? Hali po kayo dito. Explaining ka lang. Kay tatay. Lapit kayo tayo. Doon po tayo sa kwento. Diyan ako dininervyos. Ay, Dito tayo. Tandaan mo pa sa advice ka. ito muna isa ti panagyaman ko ti ako. Tagamin. Talaga ako. Inayo. Yeah. Happy ka na, happy ka. Dimting banti 34th birthday. Salamat. Sana nahanap mo iti gimiat mo ti biyag mo. Sapay lang ati. Anyo lang di patan ni Apo Diyos. Pasalamat kayo kanayo. Then, happy birthday and good health. Hoping maalam din yung pinangarap mo ti biyag mo. Thank you very much for that. Yay! Palakpak naman dyan! Diba? Ayan, ate, ramdam na ramdam ko. Alam ko nang sasabihin mo. Tay, okay lang kayo? Ito, danong. Danong. Ah, ganun. Okay, kaya! Okay. Ma'am Charis, ano pa ang yung message sa inyo? Boyfriend. Thank you sa lahat ng effort for today. I hope you will stay the same forever. And always God will provide us what we are needed every day. And God give you good health. Thank you for all this. And keep supporting me all. Thank you for all my family. Thank you for all your support. I hope God will always provide what we need every day. And we still stick together forever and ever. Thank you. Yay! Inglesira pala to si Ma'am Charis. Ayan, Doc Charis. Ayan, so Doc Charis, magpapakilala na po ako, okay? In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party List, thank you Sir Erwin sa pag-trust at pagpili po sa amin upang may pahatid po natin ang surprise ang nais nyo ipahatid sa inyo, girlfriend, na si Ma'am Charis. Ayan, happy birthday, Ma'am. Maraming salamat at pinulakan mo kami at ikaw ay lumabas. Dahil ito ay pangalawang beses na. Tama? Ay, hindi. Pang third time. Naku, pangatlo! So, hindi na pala kami bago sa inyo. Pero maraming salamat, ate. Wish you all the best. Ayan. Thank you, thank you. Tsaka, thank you sa iyong energy. Nililift mo kasi kahit may sipon ko. Oo. Ikaw na bumari. Kasi medyo parang doon tayo magdaldal eh. Okay lang yan, ate. Ramdam ko man ayun pala, close na tayo. Ayan, salamat po! On the way from UAE! Bye! Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di ka sasaktan.